Ito yung pagpasok natin sa site, no? Ito yung mga shoring nila sir. Support nung nagbuo sila ng mezzanine slab. So, ganyan katatad. Halos every 800, no? Yung pinakatukod nila. Yan. So dito, nagsastart na rin sila ng scaffolding. So punta tayo sir sa second floor preparation nila sir. Yung access. Ayan. Grabe. Walk through. Ayan. Malinis naman.